Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dagon. And Tita Tanya Chinita. Nag-propose ako kay Irish. Pero parang may mali. Feel good morning po. Itagoy na lang po ako sa pangalang Philbert ng Marikina City. Papuntang work, call and teach. Ang background ko po ay ang inyong programang Mga katas ng nakalipas. Itong katas ko ay tungkol sa aking fiancé na si Irish. Magsi 7 years na po kami. Halos kalahati ng aming relasyon ay LDR po kami. Kasi po nag-abroad po ako sa Dubai. Shout out sa mga OFWs natin na nakikinig. Pero ang plano ko po talaga ay mag-ipon lang. At di na po ako babalik ulit doon para tuluyan na kaming magsama ni Irish. Mas gusto ko pa rin pong dito sa Pinas mag-umpisa ng pamilya. Nung nag-decide na po ako na mag-stay for good, sinurpresa ko po siya kasama ang kanyang mga magulang. At dito na nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Tito, tita. Iyo, salamat naman at naimbitahan mo kaming kumain. Bihira lang ako makakain ng masarap na steak eh. Diba, darling? Hindi Oo naman tayo nga nag-i-steak eh. Pero bakit parang budget meal yung in-order mo sa amin? Apo? Ay hindi, may ano po kasi yung parang Tsaka may... fiesta, ganyan po, bundle, fiesta bundle. Oo, tsaka... Iho, pwede bang may i-take out ko? Gusto ko kasi ulit kumain ito Oh, bukas. darling, di pa tayo nakatapos kumain. Sinasabi Take out para mo na. mai-order na at mapaluto na. Sige, wala na pong problema. Ayun. Bakit mo ba kami naisipang isama? Ito po, tito, tita. Gusto ko lang po sabihin. Pakain lang kayo. Mismong sa harapan niyo po, babe, will you marry me? Oh my God. Oh my God. Magkakasalan mo yung anak namin. Oh my God. Opo. Bahala ko na po talaga. Ano pong sagot? Ikaw na bahala, ba't ako sasagot dyan? Ano ba, masaya kami sa inyo? Sagutin mo na. Babe, ano babe? Oo nga. Tama na. Sa edad naman na kayong mag-asawa eh. Pero baka may nangyari na sa inyo. Ay, wala pa po. Wala Talagang pa nga po eh. pinipreserve ko po yun para pag nag-asawa na kami,
Virgin na virgin to pa. Talaga? Oh, buti naman. I now pronounce you. At sandali ako yung tatay eh. Oh. Gilbert? Yes. Yes. It's a yes. Talaga? Wow. Congratulations. Congratulations. sa inyong Congratulations. dalawa. O, ba't parang hindi ka masaya? Ano bang iniisip mo? Hindi na. Hindi pa rin ako makapaniwala kasi ilang taon tayong LDR. Akala ko wala nang bubutahan tong relasyon na to eh. Good news. Dito na ako nagpa-assign sa Pilipinas kasi nag-outsource yung company namin. Pwede ako dito na. Hindi na ako babalik ng Dubai. Wow! Palakpakan natin! Uy, ang Palakpakan galing, naman dyan sa likod! I-host mo, darling. Sabihin mo, balag pa kami kasi. Palakpakan namin kasamang sigawan naman dyan! Thank you! Yung mga waiter sasayaw yan, di ba? Sumasayaw Hindi yan naman eh. birthday eh. Hindi naman birthday. Hindi, sumasayaw yan. Pasayawin ba natin yung Pasayawin ano? natin. Anong sayaw maganda? Madami- Celebrate good times. Ano? Ito na. Yugyug mo. Yan na. Yan. Sayo na mo ito. Yan, thank you sa mga Hola. waiter. Yan, Ah. ikakasal na ang anak namin. Ikakasal na ang anak namin. Oy, thank you. Salamat po. Mapa, ang gulo niyo po. Mag-stay ka na dito? Oo, para sa'yo at para sa buuin nating family. Sigurado ka na ba dyan? Pinag-ipunan ko talaga tong singsing na to. Sa Dubai ko pa to binili. Mahal na mahal kita. Salamat. Hindi ka na aalis? Di na ako alis sa buhay mo. Mahal na mahal kita. Hoy, nandito kami ha. Bakit? Kiss lang naman eh! Darling, nainggit ako. Kiss din tayo, darling. Oh, sige. Ay, Torrid. ayoko matanggal yung pustiso mo. Mahal na mahal kita. Mahal na mahal. Babe. Ingkit ako. Mahal na mahal kita, Kanor. Hey, bye. It's a yes for me. Colin Tits. Kaya sobrang saya ko po nung araw na yon sa wakas. Magiging misis ko na rin si Irish. Siya po ang babaeng pinapangarap ko dati pa. Kaya rin po ako nagsikap at ng ibang bansa. Gusto ko siya bigyan ng magandang buhay pati yung magiging pamilya namin. Siyempre nagkaroon din kami ng selebrasyon kasama ang mga barkada namin, mga close friend lang po. At isa na doon ang magjowang sina Victor at Janelle. Tuwing may travel po kami, dati nakapagpalawan po kami, nakapagbohol, Cebu, sila po yung magjowa kasama po namin. Hoy, cheers! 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 Congratulations! Mabuhay ang mga bagong sakal! Mabuhay! Hindi pa nga nakasal. Hindi, sakal. Kasi syempre pag mag-aasawa, di ba masasakal ka, ibig sabihin, matatali ka sa isang tao. Pero desidido na ba talaga kayong dalawa? Oo naman, desidido na ako. Matagal na akong desidido magpatali dito kay... Oh, ikaw yun. Babe ko. Ikaw ang sumasagot. Pero si Irish. Irish, tahimik. Ha? Oo, kaya nga ako nag-yes eh. Oo Diba? naman. At saka, mahal na mahal ko yan si Philbert, kaya nakikita ko na yung sarili ko sa kanya. Totoo yan. Trixie. Salamat. Trixie. Hoy, kayong dalawang magjowa dyan. Sandali lang, Kim, ha? Hoy, Victor, Janelle, ano masasabi nyo? Congratulations! Bro, I'm happy for you both! Congratulations, bro. Kami, Kailan kayo susunod ni Janelle? Tinetesting. babe. Bine-break in muna namin ang isa't isa. Kalang ko! Kasi sila, di ba? Ginawa niyo yung ano yan na B125? Or Raider 150? Kasi kung kayong dalawa, ang paniniwala nyo ay preserve virginity or hindi mo na magsisex. Kasi kami gusto namin malaman mo na yung compatibility, di ba, babe? Oo naman. Kasi ayoko ng boring sa bed eh. So yun, para malaman ko lang. Break Kumusta naman to si Victor?
so far yung muffler niya. Medyo... Malaki yung muffler? Malaki pero onti yung buga. Ay, hindi naka-open pipe. Dapat naka-open pipe yung muffler mo. Hindi bawal daw kasi paggabi. So, yung... Ngayon. Kayo talaga. Salamat at nandito rin kayo, ha? Hoy, ako! Ay mo! Alam nyo guys, ito lang yung friend ko na naiinis ako. Sobrang OA. Pero dahil sa akin may napamasahe ka sa aeroplano, no? OA ka dyan. Ito naman, di naman, no? Ikaw yung pinakamagandang OA. Thank you, deserve. Basta, bro, saan masasabi ko sa'yo, Philbert at Irish, alagaan nyo isa't isa, ha? Parang kami ni Chanel, di ba, babe? Sample nga, babe. Kiss naman dyan. Hoy, ang Ay, hindi niya nasarap. mag-kiss din kayo. Ay, hindi sa cheeks lang kasi pinipreserve ko nga eh. Dali, beso lang tayo, be. Pasample, engage naman na tayo eh. Paano ka ba? Ipipreserve ko nga para sa ano natin eh. Oo nga Tagal naman. Engage naman na tayo, di ba? Tsaka maraming tao dito. Di ba, Bong, di ba? Oo nga! Ano naman kinalaman ko kung mag-kiss kayo, hindi? Mag-kiss pala kayo! Wala akong kakampi eh. Kasi engage naman na kami. Pwede na kami tulad ng mga French, yung mga ginagawa nyo sa mga kabit nyo, di ba? Hala! Hey, tara na, kain na lang tayo, bay. Sige na, babe. Ay, basta congratulations. Huwag na nga. Congrats! nakakailan na mga tao dito. Sige na, okay. Mamaya na lang pag sa sa kwarto nyo, 'di ba kayo? Hindi, pe-preserve ko yan. Kasi mahal na mahal ko yan eh. Ang lakas naman makakimchi. Preserve. At pinapreserve para kanino? Di ba pag na-preserve mo, mas lalong sasarap yan? Mahirap niyan. Baka iba pa makatikim ng preservation na yan. Oo nga naman. Kaya kami, no preservatives. Hoy, talandin nyo. Ay, cheers tayo. Cheers! Cheers, boy! Cheers! Totoo po yun, Colin Teach. Pinipreserve ko po si Irish. Excited na nga po ako eh. Pero syempre, kailangan pa ng mga preparations para sa aming kasal. Kaya pinipigil ko po yung sarili ko. Lalo na pag sinusundo ko siya sa kanila at kami lang dalawa. Kasi minsan umaalis din yung mga magulang niya. Pumupunta sa farm nila. Ano ba yan, huy? Ay, maglilista pa ako dito. Sinong pa ng ninong? Si George ko na tininong. Ayoko nga. Dali. Si Spencer, ninong Tonet, ninang Janice. Babe. Ano pa ba? Babe, Ninong Vinida. ito naman parang... Naglilista ako naman. Parang kaninang bato ninong. naman to. Pakahoy-kahoy lang to. Kanina pa Sige ako. na, beso. Ayoko kasi. Ano Gusto ko ako? Best friend mo? Gusto ko kasi merong tayo. Pag, Kiss sa lips. Sige na, pagbigyan mo Ayoko. ako 5 minutes, walang mali siya. Gusto ko pag... Pwede ba yun? Hindi naman. Gusto ko kasi pag nandun na tayo kinasal. Wala naman tayong gagawin. O wag kang pumikit para hindi magtuloy Hindi, baka doon. matempt tayo. Mahirap na. Ayoko na. Wag tayo humiga. Sige, wag tayo humiga. Tayo tayo. May Parang- mga nag-standing din naman eh. Wag na. O, ba't alam mo yun? Sabi ng friend ko. Babe, sige na. Ano ba? Babe, engaged naman na tayo Di ba ka maghintay? Hindi. Dapat nga ako yung ganyan eh. Ikaw yung babae. Ano ba yan? Baliktad na yata yung mundo ngayon. Yun na nga. Ako na nga yung nag-i-initiate. Teka lang. Check ako ng mga Mamaya ninong. na yung cellphone. Wait lang. Kasi... Kala ka nga, maligo na lang ako. Diyan ka na. Uy, ito naman masyadong tampuin. Ligo na lang ako. Oh, bilisan mo. Bilisan mo, alis pa tayo. Ay, yung babae ito talaga. Sobrang mahal na mahal ko. Uy, may nag-chat sa kanya?
Hindi nakasara yung phone niya. Titignan ko. Si Victor? Mag-chat si Victor. Basahin ko nga. Paano na yan? Engaged na kayo. Paano na tayo nito? Anong paano na? Okay lang yun, tuloy pa rin. Ang mahalaga, masaya tayo at nagbebembangan. Ha ha ha. Laugh kasi emoji, laugh emoji. Napaka-pilya mo talaga. Siyempre. Pero yan ang gusto ko sa'yo. May adventure. Talaga? Kasi itong- mas gusto mo ko kaysa sa jowa mo? Siyempre naman. Heart emoji. Heart emoji din. Kiss emoji. Kiss emoji. Talong and talsik emoji. Sasabihin ko na rin sana. Alam na alam mo. Finger emoji, ganun. Pera at ganun. Gamit na gamit emoji. Ang kulit mo talaga, kaya enjoy na enjoy ako kausap kay... Ano? Takas tayo mamaya? Huwag mo na isipin yung... Sigurado kang makatakas ka nandyan si Philbert nakabantay. Alam mo, Burahin mo pala tong message natin, ha? delete mo na. Dapat disappearing to, ha? Sige na, delete na. Andyan na. Ha, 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 ha. Okay, ha ha ha. Talsik, talsik, talsik. Ano to? Paano natin to? Ay, nako. Paano to? Ano to? Ano to? Alin? Ano alin? Ha? Alin? Niloloko mo na pala ako. Ang tagal na. Ano sinasabi mo? Ano to? Aling-ano yan? Kay Victor ba talaga? Ha? Ano bang nabasa mo? Anong nabasa ko? Matagal mo na akong nagago. Wala akong ginagawa. Naging honest loyal ako sa'yo, pero sa iba ka pala. Din ako. Cancel na natin lahat. Philbert, kasalanan mo yan kasi LDR tayo eh. Kung di ka sana nag-abroad, ako na nga yung nakikipaghalikan sa'yo. Ako yung nag-o-offer ng lahat sa'yo. Oh! Ako ba yung may mali? Oo! Tama na! Kung pinagbigyan mo lang sana ako, hindi ko yan gagawin. Tigil na natin to. O titigil na! Ikaw po yung may gano'ng magalit? Ha? Kasalanan mo yan! Pakipot ka pa kasi! Metro Zone.